Wow! Nangyari te ay parang napakayayamanin ng packaging. Tapos guys, ito na yung aking bathroom door. Ayan. Hindi pa siya napinturahan. Hey guys! Welcome back to another vlog. So today, andito na kami guys sa Ilocos and papagawa ko na yung bathroom door ko kasi kung nakikita nyo yung kulay pink na shower curtain, dun yung sa bathroom ko. Ang tagal-tagal na nun guys. Ngayon lang namin naharap na ipagawa. Kasi ayaw niloloko na yung iba yung gagawa. Gusto niya yung taga sa amin talaga. Si uncle ko yung gagawa. Kaya yun, mamimili kami ngayon ng gamit. Tapos ipapagawa ko na siya. Hey guys, magbubukas ako ng aking package from FedEx. Ito. Galing ito ng Malaysia guys kasi may sinend sa akin yung isang company for me to review. So let's open. Ayan guys, so o-open ko muna siya kasi hindi ko pa to na-check. Pang ano to eh, skincare. Wow! Anyari te ay parang hindi ito, oh my gosh, this is big. Ito guys, this is the EOS Eye of Shangri-La, Gateway to Beauty. Ito yung no acne scar nila and the acne and scar specialist. noacnescar.com. May mga ano siya dito, yung mga before and after niya na mga peak before and after. So hopefully kasi may mga pimple marks tayo dyan. Ayan. Dito. Ayan. Let's see. Paano ba ito buksan, bes? Napakayayamanin ng packaging. Ito siya. Ito yung laman niya, guys. Dalawang sets. Kasi sabi sa akin, bibigyan ako ng dalawang sets. Pero, tingnan natin kung magiging effective na siya sa dalawang sets. So, ito siya. Ito. Ito yung PR ano nila, Bongacious. No acne scar. Parang cleanser. Oh, cleanser. Yan. Una yung cleanser niya. Tapos, okay. Cleanser tsaka serum. Ayun, dalawa lang. Bongga na. Ito yung kanilang serum. Ayan, guys. Maliit lang siya. Parang 30 ml. 30 ml lang siya. Dalawang set. Good for 2 months. Ang claim nito sa akin guys ng PR ano nila is in the first month of use daw meron siyang purging. Sana hindi todo naman yung purging na mangyayari sa skin natin. Pero sa mga susunod naman daw is magiging ganyan yung skin, yung before niya, tas yung after niya ganyan. So tingnan natin. Pasok ka kuya. Guys, we got a package. Ayan, ito yung ang tagal-tagal na namin inaantay. Ayan siya. Padala ni Bebe Kels para kay para sa tita, para sa lahat, at sa mga friends nila ng mga boys. So, bubuksan ko na lang to bukas kasi magjo-duty pa ako later. Daming blessings ng araw na to. So, bubuksan ko na lang yan bukas guys kasi namamalansya pa ako ng mga uniforms ko. Kaya, hindi ko pa maharap na buksan yung mga yan. Kasi, gusto daw ni Antananing, may vlog daw ni tita ang pag-open ng box niya. Hay, nako. Kaya, bukas na lang guys, kasi bukas, maglilinis pa ako ng room and then, i-open natin yung box tomorrow. Ayan guys, tapos na yung aking door, pero tong, kwarto ko, disaster. Grabe, oh. Ayan, yung mga kortina ko guys. Grabe talaga.
So, yung gagawin ko ngayon, guys, is maglilinis dito sa buong kwarto. Ayan, kasi sobrang gulo talaga. Tapos, magda-dust and everything. Super duper kailangan mag-dust. Kasi, dito, guys, kinat dyan sa taas. Kaya, sobrang nag-ano ng alikabok. Ayan, kasi dati yung door ko hanggang dito lang siya. Ayan, so, kailangan tinaasan namin. Kaya, sobrang dumi ng lahat. Papakita ko na pala sa inyo guys yung aking bedroom. Ayan na siya. So, the bedroom is still a little bit messy pero at least wala na yung mga alikabok ng semento, ganyan, nung mga nakat na mga hollow blocks. Ayan. So, dati itong table na to nandun siya. So, nilagay ko na siya dito para pag nag-film ako guys, ganyan na siya. Maluwang na kasi pinush back ko na yung aking bed talaga dun sa pinakadulo. Ayan. Kasi, kung ano sana yung bed ko, kung yung single size lang sana, okay sana kasi maluwag pa sana siya. Kaso king size kasi yung bed ko, so medyo mas masikip siya kapag hindi ko ayusin ng ganyan. And then, ayan, still the same here. Pero ayusin ko pa yung mga sobrang alikabok. Tapos guys, ito na yung aking bathroom door. Ayan, hindi pa siya na pinturahan. Siguro kami na lang magpipintura pagdating ni Mac, pero tingnan ko pa. Kasi, wala na, umuwi na sila lolo ko. Umuwi na yung gumawa niyan kasi nagmamadali rin sila. Madami pang work sa Ilocos. Basta ngayon guys, happy ako kasi maluwag na yung room ko. Mas maluwag na siya kapag mag-film ako. Hindi ko na nasisipa-sipa yung tripod ko. Kasi kung minsan nasisipa ko yung tripod ko habang nag-film ako, at least hindi na ako ipit na ipit. Kasi nandito ako dati guys, as in talaga yung, parang, ewan ko ba, basta sikip na sikip talaga ako pag nag-film ako. Tapos, at least may door na din yung CR ko. Ayan. So, happy na. Hindi yung parang feeling ko may lalabas na tao galing sa CR ko pag natutulog ako dun sa bed. You know what? Creepy things happen. So, ang gagawin namin ngayon guys is mag-aayos na ng ating mga pinadala ng pamilya. Ang problema ko nga lang kasi guys, yung mga chocolates, we need to put them in the ref or sa fridge. Kaso puno yung fridge namin kasi dumating nga sila lola ko. Pag nandito kasi sila guys, sobrang daming, ay nako, yung mga food dinadala ko na lang sa hospital. Pero sobrang dami talaga ng mga pagkain guys. So, ayan, puno pa doon. So, titingnan ko pa kung paano namin to ayusin. Tsaka iaano ko na yung mga pwedeng itago muna para sa ibang tao. Nagutom na kami guys, pero di kami makapili kung anong kakainin. Char. So, yung ay boy, tennis sneakers lang on. Sneakers. May dala din ako sneakers. Ay, madala ka din? Anong gagawin natin sa mga chocolate? Pamigay na natin. Ito na lang muna. Kisses na lang muna yung kakainin ko. Gusto ko Mars. Mars? Masarap ba yung Mars? Oo. O sige, tikman nga natin yan. Hindi kasi talaga ako mahilig sa ano guys, sa chocolate. Pero dahil medyo nagugutom na po tayo, ayan. Ibigyan mo na. Titikman muna namin. Ano ba yan? Sorry ha, gumagalaw ka dun. Pati kayo? Ah! Diba? Naharap nga siya. Naku. Sayang ang diet nito. Pangalawa na. Brand out. Wala, walang kuryente. Nag-film pa ulit ako guys ng isa pang video kasi yung laman pala nito, yung box na ito siya guys, yan. Ano pala siya, ang dami pa pala niyang laman. So, ito lahat yung laman niya guys, andyan. Natanggal ko na yung mga unang binuksan namin. So, the video na about sa unboxing will be 2 parts. So, magkasunod na lang yun na araw the video will be next week na lang siya. Or after, no, before this vlog siguro. So, nakita nyo na yun. Or if you haven't watched that yet, please go to the link that I will be providing down below. Or just go to my channel para makita nyo yung unboxing niya. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video. And I hope na
medyo nag-enjoy din kayo. Pero kung gusto nyong mas mag-enjoy sa kakatawa namin na nag-unboxing, go to the links that I will be providing down below. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And thank you if you've already subscribed. And if you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Drive Me. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you.